May pagparoy di po at suway kayo. Gandang lani po hilo ka na. Masila gumi swagane. Ang mga hinaramin na lagyan na magsili sa tinapay kami. Siyempre na ilahin ko kaya yata na magsili na suway doon. Una sa pinurubri may lahat hinay kami katsihuri. Wala na bang hati madaling humarang kami susupply tuwing. Ang tiyado de mahekabela yamin na sa rin nasa kalungan na malakalayang yan delikado yung sinamin ng Ang